inaasahang honorarium ng mga election volunteers na karamihan ay mga guro, ay hindi pa rin nila matatanggap ng buo dahil kakaltasan pa rin ito ng tax. Hindi kasi ito nakasama sa panukalang tax exemption para sa kanilang honoraria sa mga naipasa ng Senado bago mag-adjourn ang third regular session nito. Ayon sa Alliance of Concerned Teachers, Agosto pa ng nakaraang taon ay naaprubahan na ito sa Kongreso at naisumite sa Senado para pag-aralan. Ngunit kahit 3 senador na ang nag-sponsor ng Senate bill para sa tax exemption, ay hindi pa rin ito nabigyan ng pagkakataong matalakay sa Senate plenary. Ikinalungkot umano ng act ang kinahihinatna ng panukalang batas na magpapataas sana umano sa moral ng mga magtatrabaho ngayong eleksyon kahit pa may banta ng COVID-19. Sa ilalim ng Election Service Reform Act, tumatanggap ng 7,000 pesos ang electoral board chairman, 6,000 ang mga member, 5,000 ang supervisor official at 3,000 ang support staff at 2,000 travel allowance. Ito ay kinakaltasan ng 5%. Samantala, mayroon umanong 166 proposed bills ang inaprubahan ng Senado sa loob lamang ng isang araw bago magsara ang third regular session. Angelica Cara, CLTV News.